Hi guys, and welcome back to my channel. So, salamat sa pagbisita sa ating channel. So, kung bago pa lang kayo sa ating channel ay please to subscribe for more videos. So, meron akong mga tutorials, meron akong DIY projects at repairs, and meron din akong mga guitar tutorials. At kung gusto niyo ng purely ukulele tutorials, subscribe lang kayo sa aking isang channel, Pinoy Ukulele Teacher. So for this video ay gagawan ko ng tutorial ang kanta na Lovin by Miss Minnie Riperton. So una tayo sa mga chords na ginamit sa kanta. So ang kantang ito ay meron lang dalawang chord progressions na ginamit. So first chord progression, first na chord, D major 7. Okay. Next ay C sharp minor 7. Then B minor 7, then A. Okay. The next na chord progression, B minor 7, C sharp minor 7, B minor 7, A, then B minor 7, C sharp minor 7, D, then E. Then for the starting pattern, pwede lang ganito. Down, up, down, up, down, up, down, up. Okay? So, ulit lang yan.
kantang Lovin' You. So thank you for watching. See you